'Cause if I could see your face once more, I could die a happy man, I'm sure. Kumusta ba ng mga bata karon? Stable naman siya, sir. Ipaabot talaga mo mata. Gusto mo transfer sa SPNC, kaya mo billing mag 900,000. Billing na mo matransfer, maduwagan para mo billing 30 ang adlaw. Si pangalan sa mga anak? Francis Shadix Flores Abarquez, Ili edad anak. 5 years old siya. So may finding sa doktor. TB meningitis. Kabuang namin pangitag kwarta, sir. Oy, Kalit-kalit na napunta po. kalit-kalit ang good, sir. Ay, hindi ko magdawang nga may ngana siya. Wala gina siya sakit. So, Wala, healthy mo na siya, sir. Kalit lang good siya, sir. Gusto niya mong paita, sir. Uy, hurot din ang mga katangan ko. Hurot na, nagkautang-utang lang, sir. Sa bansa na, na-admit naman na siya na sa MCDC po. Kuman, grabe siya sa MCDC. Kaya saka na ang yung kagaw sa utok mo na. 50-50, gid siya ato, sir. Pinalan siya matransfer niya. May gani kay nang MCDC diri ang ospital nga nidawat sa kong anak. pila na siya ka adlaw nga wala pa kamata. On, mag-isa pa semana na, sir. Semana. Pero yung mata sa mag-anak man, sir, maniyok naman siya. Huliyok na siya, So sir. na improvement. Dala improvement, ipaabot na lang ang mumata siya. Tama yun. Ang iyang mga tambal, gibas bawasan na yung mga antibiotics, sir. Okay. Kanya, mo na gini, sir, among yang nga makabalin sa SPNC at kanang madito siya kay ICU, sir. Kailangan naman siya ICU, sir. Daghan kayo ang mga nakamonitor sa sitwasyon sa imong mga anak. Nagtuko nga napig yung mga willing na mutapa. Ma'am, kasi gusto ka nga parang ang yun niya masulbad ang problema dire. Ma-transfer na niyo sa hospital sa inyo. Ako nagahangin, tabangan ko ninyo ang akong anak. Hantod ka rin na pa sa ICU. Tuloy kay akong anak. Pero pasalamat na po ko kay akong anak kay Atiman. Maayo man ang Dr. Lars. Ang problema lang, ang financial, di na mo magkaya ni Pagkiri. Tuloy na ko sa akong anak ba. Kagulaan din ako ni ang aming bayro nun. Magkadako din siya. Pero ang improvement no naaman no ang bata. Oo, ni-fight man ako, anak. Ni-fight siya, Ni-fight si magpaabot na Bajay, lang sir. na mamata siya. So nami karon din kami ni Idlando Tanjili na siya pahatag sa imuha no 50,000 ma'am. Salamat. 50,000 para sa makatabang-tabang sa inyo. Salamat, is. Nakikita ka shooting niya. Hindi na ito na sa kailan no pero nakita lang niya sa imuha. Sitwasyon mo. Sir Tanjili, salamat kayo sa inyong yatag na salamat kayo, sir. Magbiling dawati, sir. Kung haligkapit, pagkulang ako sa ospital, sir. Salamat kayo, sir. Okay, okay na. Kung pwede mo at ko dito, tanaw na to. And all I need is to find somebody. I'll find somebody like